Wow! Aurora is dancing. nagkaroon ng notification dun sa cellphone ko about sa Aurora. Ano ba yung Aurora? Or ano tong Northern Lights? Ito yung description niya. Yan, so chine-chase ko, nasa kalsada ako ngayon. Tingin ako sa langit. Alam mo na, baka makachamba. Pero sabi ng ano na to, ng app na to, isa nandito lang siya mismo sa may app, sa may malapit sa area ko. So ngayon chine-chase ko yung Aurora na yun. Tingnan natin kung maganda talaga. Kasi doon sa mga videos na ano, visible lang siya sa ano,
hindi siya visible sa naked eye, pero visible lang siya pag kunyari sa mga cellphone or mga DSLR na camera. Ngayon, chine-chase ko. Kailangan ko lang makahanap ng madilim na lugar para makita yung Aurora. 25% nakalagay na 25% na chances na makita. Tapos yung KPA niya 6.3, pumalo na 6.3. Maganda yung chance na yun para makakita ng Aurora. So ngayon, just keep on driving. Baka makita na yung Aurora. Papunta pa naman ako sa mga sa mga madidilim na area. Tapos pakita ko mamaya sa inyo kung makita ko siya. So, yeah, bye-bye! Yan guys, so nag-stop ako dito sa medyo madilim na area. Kung nakikita nyo, madilim doon. So, hanapin natin. Mamaya kung makuha na ako ng video, edi mas maganda, di ba? So, tigil muna tayo dito. Actually, may break pa naman ako eh. So, hopefully makita nga. Konting dasal lang, baka makita, di ba? Tama-tama yung break ko, kumakain ako. Edi hintayin natin si Manang Aurora. Diba? So yan, punta na tayo doon, doon, kita, madilim talaga. Punta ako doon sa parang bundok. Tapos hanapin ko siya. Okay? Let's go! Let's go! A few moments later. Woo! Wow! Aurora is dancing. Oh my God! Wow! Guys, so success! So nakita tayo ng Aurora. Swerte. Yun nga, yung pinaka-asam-asam ko na Aurora, nakita ko na ngayon. Actually dati nakikita ko na yun eh. Kaso ngayon lang medyo nag-trending kasi wala magawa yung mga tao. Especially pag kunyaring quarantine, wala na mapupuntahan. So kung ano-ano lang naiisip. So either way, it's beautiful guys. It's actually dancing. Yeah, maganda. Kung ako sa inyo, especially here kung nasa Canada, tingin-tingin sa langit pag gabi. Pag kunyaring alam mo medyo cloud na greenish, try mong capturean muna ng cellphone. Kung alam mong green, yun na yun. Aurora na yun. Pinakita ko na yung video. So, di ba, napakaganda. So, yeah, success guys. Who's beautiful. Beautiful God's creation. Para maiba naman ang natin mga topic. Hindi puro trabaho. Parang tipong nature muna tayo. Total, nandito rin naman sa Canada, right? Kung di pa, alam nyo na guys, just hit like, subscribe, and hit the notification bell para updated kayo lagi sa mga bagong mga video. So, salamat mga kabayan. Keep safe you all. Bye-bye!